Para ako nag-quick makeup dito sa inyo, ano? Malalaman nyo kung secure yung baby nyo pag hindi nyo siya nakahawakan at hindi siya nalalaman. Okay, nakapag-quick shower na ako and toothbrush. So, mag-aayos lang ako sandali. Onting-onti lang para naman mukha tayong presentable. So, nagay lang ako ng moisturizer. And, ang gamit kong... Uy, malalaglag. Ang gamit kong moisturizer for today is itong Pixie na H2O skin drink. Kasi, ano siya, it's very hydrating. And, yung formula niya is gel type. So, hindi masyadong sticky sa face. Tapos, dahil sobrang dry ng lips ko, lagay lang tayo nitong Laneige na lips sleeping mask. Ganyan lang. Very quick lang. Para lang hindi mukhang feeling dry. Feeling ang lamig kasi ngayon eh. Spring na actually. Pero mas parang pakiramdam ko ang lamig-lamig na yung spring kaysa nung winter. Kasi syempre, diba, natutunan na ang mga yellow. Okay. Lagay lang ako din ng onting concealer. Tapos, blush lang ako ng onte. Para mukha naman akong presentable sa inyo. Ang tawag dito, putla ako pala pag walang blush on tsaka walang lipstick. Kaya, naisip ko pag magbablog ako, kailangan medyo presentable naman din ako sa inyo. Hindi lang pag nag-film ako. Ayan, ganyan lang para magmukhang buhay lang ang face natin. Hindi ko na lang masyadong ipaplakado yung kilay para lang magkaroon ng ano, ng shape. Para ako nag-quick makeup dito sa inyo, ano. Ayan. Good morning. Hello. Si Dondon gising na. Ay, tanggalin natin ito. Hello. Ano ba yan? Good morning. Ayun, gising na si Badondon. Hello po. Morning po. Hello. Curious sa camera. Nililipat ko siya dyan pag umaalis na yung daddy niya. Kasi mga 4 or 5, nagigising din kami ni Dondon pag nagising na si Melo. Tapos, from dito sa may crib niya, nililipat ko siya dito sa katabi ko. Para nakakatulog ulit siya ng mahimbing at maayos. Is this clean? Or are you suka in here? Huh? Did you suka in here? Come here. Mama fix the bed. Yes. Good morning. Good morning. Ay! I say good morning to them. Good morning po. Good morning. There you go here muna. Mami fix the bed. Okay. Kung may mga baby pala kayo sa bahay, I recommend na bili kayo ng ganito, yung nappy bag. Scented nappy bag siya. And sa Kmart lang to, $2. Para pag yung mga pupo ni baby, yung diaper niya, hindi mangangamoy sa loob ng kwarto nyo. And in fairness naman, okay naman siya. Effective naman siya. Kasi meron kaming mini bin dito. Para pag change namin ng diaper si Dondon, pag madaling araw, hindi mangangamoy yung mga pupo niya or wiwi. Ayan, so pag morning, pag kami lang dalawa, ito talaga yung ginagawa namin. Nilalagay ko muna siya dyan sa mat niya para makapag-play siya. Tapos, ma-exercise yung pag-grab niya and yung hands niya. Tapos, pag medyo, na siya, himas-himas na siya, ayan, lalabas na kami. Meron pala PM sa akin sa Instagram, yung friend ko si Ara. Hi, Ara! Kakapanganak lang din ni Ara sa kanyang baby boy. So, halos magkasunira lang sila ni Dondon. Naggawa daw ako ng video on how to use or how to wrap etong Hug-a-BUB. So, Hug-a-BUB is, baby carrier siya. Unlike yung mga baby carrier before na, alam niyo yung may mga strap-strap. Ito, tela siya, tapos i-wrap mo siya sa katawan mo. And, ang maganda dito is, sobrang close kayo ni baby. As in, parang nakahug ka sa kanya, ganun. Parang bit-bit mo rin siya, pero hindi masasaktan or hindi mangangalay yung kamay mo or yung likod mo. Pinakaharap, yung pinaka-label niya, lagay mo lang dyan sa likod. Tapos, sa likod, sa harap. Tapos, sa likod, hindi ko alam kung nakikita nyo kasi ako nakikita yung sarili ko.
i-cross nyo siya, ganyan. Hello. Tapos, ilagay nyo siya pa ganito. Yes. Opo, Don, no. Gusto mo tong Hug-a-BUB? Tapos sa harap, magiging ganyan siya. I-cross nyo lang din siya sa harap, like this. Yan. Tapos, saka nyo ipasok dito sa loob. It's up to you guys kung gaano ka-tight nyo siya gusto. Kasi noong una, ginawa ko siyang super tight. Kasi yun yung nasa instruction. Ako kasi dahil medyo malaki na si Don, hindi ko na siya ginagawang super tight. Kasi nung first time na trinay ko and super tight yung ginawa ko, hindi ko siya mapasok. Hindi ko mapasok yung legs niya tsaka yung katawan niya. So, ayan, diba? Naka-cross na. Tapos, ikot nyo lang ulit siya. Like this. Sa likod, i-cross nyo lang din. Ganyan. Tapos, sa harap, itatali nyo na siya. Yun. Ganyan. Tapos, ito yung may label. Yan. Kunin nyo lang siya. Itaas nyo. Tapos, itong nasa loob, yung may cross, okay, ipasok nyo yung dalawa nyo. Okay, ipasok nyo yung dalawa yung kamay, tapos stretch nyo na ng onte. To make sure na may room para kay baby pag nilagay nyo siya dito sa loob. Yan. So, ready. Ano ba? Badang-dang? Lalabas ka ba? Ang saya mo. Lalabas kayo going out. Ayan. So, make sure na meron kayong support. Oy! Meron kayong support kay baby. Huwakan nyo siyang mabuti. Para, alam niyo na, extra care. Yung unang nandoon sa loob, pasok niyo dyan si baby. Pasok niyo yung paa niya. Tapos ako, ang ginagawa ko is, pinapasok ko na siya agad dito para isahan na lang. Yung iba kasi, ang ginagawa is, nilalagay muna nila dito sa left side, tapos saka sa right side yung paa, tapos saka nila itataas ito. Ako, para isahan na at hindi na ako babalik-balik, on one side, ginagawa ko na lahat. Ayan, kung makikita nyo. Ito yung part na merong label. So, yan. Tapos, okay. Other side naman. Yes. Are you making drama, Don? Yung nasa labas na side. That. And then, ito. Yan. Tapos, saka ko na lang aayusin yung sa may puwet niya. Like this. Yung nasa loob muna na part, isalo nyo sa puwet ni baby. Like that. Tapos, yung nasa outer part, ganun din yung gawin nyo. Okay. Tapos, yung hands ni baby, pwede nyo siyang ipasok dito. Ganyan. Wait, may lap. Like that. And, sa may kabilang side din. Uy, badong course. Yan. So, ditong part na to, secure na yung pet ni baby and ano na siya, makakaupo na siya niyan. Like that. Pero, para mas double secure, etong part na to, kailangan nyo siyang itaas. Like this. Like that. Ito na yung may label. Ayan. Ayan. Tapos, sikipan nyo lang dito sa baba kung feeling nyo na lumuwag siya. Wait, tonton, naipit yung kamay mo. Yan. Make sure na hindi naiipit yung kamay ni baby. Okay, kaya natin kanina ginawa na in-insert natin yung dalawang arms natin doon sa wrap. Kasi para makikita natin na may enough space si baby sa loob na makakahinga siya and hindi naiipit yung tiyan niya and yung chest niya. So, yes, that's it. Malalaman nyo kung secure yung baby nyo pag
hindi nyo siya nahahawakan at hindi siya nalalaglag. Pero supportahan nyo pa rin yung baby nyo. Especially pag first time nyo gagamitin yung baby wrap or itong ganitong klaseng baby carrier. Kasi, syempre, di ba, mas mabuti na nag-iingat tayo. For me, it takes siguro mga 5 try bago ko talaga ma-perfect yung pag-wrap. Noong una talaga, iniisip ko na, ano ba yan? Hindi ko na ata magagamit itong Hug-a-BUB na to kasi hindi ko talaga siya makuha-kuha, hindi ko talaga siya magets-gets. And kahit si baby doon, pag nilalagay ko siya sa carrier na ganito, as in, naiiyak siya kasi parang pareho kami na-frustrate dahil hindi namin makuha-kuha kung paano. So, for mommies na gustong mag-try ng ganito or for mommies na meron ng ganito and hindi nyo siya alam kung paano gamitin or na-frustrate kayo dahil hindi nyo makuha kung paano yung tamang paggamit sa kanya, practice lang. Kailangan yung practicein kung paano yung tamang pag-wrap. So, ayan. So, secure na si baby and kahit gumalaw-galaw ka dyan, and kahit gumanyan-ganyan ka, ayan, hindi siya malalaglag. Supportahan nyo lang yung likod. So, yes. Come on, let's go. Now, let's go outside. Ayan. Come on. Yes. Now, let's go. Ayan. Kasi kahit na maaraw sa labas, mahangin pa rin. And alam nyo na, ayoko na maano yung bunbunan ni baby doon. Ay! Mayroon atang nagba-barbecue. Mama Dondon. Let's go. Papaaraw si Baba Dondon. So, dito lang kami. Paikot-ikot sa may labas ng bahay namin. Ganyan lang. Iikot-ikot ko lang siya dyan. Okay. Kasi hindi pa naman kami makapunta sa park kasi yun nga, meron pa rin COVID and iniiwasan namin. Though, sobrang onti na lang naman yung case dito. And mas maganda pumunta ng park pag kumpleto kaming tatlo para alam mo yun, na-enjoy namin siya. Yung park dito actually is sobrang lapit lang. Pwede nyo lakarin. Siguro mga 15 minutes or 10 minutes walk lang. And good exercise siya actually. Dati nung buntis ako, ganun yung ginagawa namin. Naglalakad kami from dito sa bahay, tapos pupunta kami sa park. Tapos yun, lakad-lakad lang kami doon. Next time, isama ko kayo doon. Tapos na? Sabi mo, mami, ang bilis naman nun. Tapos na agad. Okay. Ayan, so, kung tatanggalin nyo na yung Hug-a-BUB, ganito naman yung gagawin nyo. Tanggalin nyo muna yung part na merong label. Ayan. Sorry, anak. Mabilis lang tayo. Kasi, it's cold eh. Okay. Tapos itong nasa outer part na tela. Ganyan lang. Hawakan nyo si baby. Lalo na pag malikot na. Tapos yung nasa inner naman. May lang. Out. Ayan. Tapos, yung sa may puwetan, ibaba nyo lang siya. Tapos itaas nyo na si Baba Dondon. Yeah! Yeah! Yes. Baba Don. Don. Baba Don. Okay, tapos katulad lang din ng kanina, yung arms nyo, pasok nyo dito, tapos out. And then, ayun na. Pwede nyo na siyang baka yung pants ko yung matanggal Yan. Ganyan. Ganun lang siya kabilis. Tsurung!